So yun guys, for today's video, mag-aano tayo. Lilinis tayo ng aircon. Ayun, binaba ko na. Binaba ko na yung aircon. Ayun siya sa baba. Yun. Ayun siya sa baba. Binaba ko na yung aircon na yun. Yun. Bali dalawa lilinisin natin ngayon. Tapos, ayun. Yung kotse ko lilinisin ko na rin. Hindi, joke lang, sa kapitbahay. Get yung motor natin, si Haki. Ayun sa baba. Ayun yung red. Lilinisan na din natin yan. So, tara na guys, baba na tayo. Guys, ang lakas ng ulan. Ulan guys. Lakas ng ulan.
Yan, natapos na nating linisin yung ano, dalawang aircon. Hindi ko na na-videoan kasi lakas ng ulan eh. Ayun na sila. Ayun na. Ayun. Yun yung isa, tsaka ito naman, si Haki naman yung lilinisin natin. Ulan pa din.